Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dia tiga giyang kutwa mama untay ni nasabog sang utakap kibubi ikuron kami akapasa-pasa nga tigin ni kapururan kawid na piyama sa kwat tigin kukir ko napipusan yan ra na miyata ko na tigin na giyang kaya unta na tigin na problema kuron namin anong eman na yan napakawid na di magwid pakarulan na pinagwid at tigin man ay iya tigin ni sabab pakagya ka mo ito na di ko nung sa luba ka palitay ko ini siya no Rasul sallallahu alaihi wasallam sa unta hey sa kataw mama benar hey unta akilig siyang ka mama benar tigin na Rasulullah benar ano to mamu na tigin na ayam bida niya kaya ang usumiyo narak nakir ko naswat tigin sumiyo narak nakir ko nandun tiga pagbangin na subo na mele ang natigin na punog sa wala subjang Allah na masimba niya sa Allah na makaw maatigin naman ay na purulan ako niyan nakagisabab sa piyakalang kapo Jibril na siya ito na disweswat ko Allah na kaya bubiin wala na kaya nakasali na pugwid ako dunga kaniyap kububiin wala na anak ko kabubiin wallahu ta'ala amay pa natigin kambaling kami na may lang natigin na masang utap simbiyangan niya na asar na simbiyan na kunin mo tigin baling na sabab at tigin ko kasi siya pa niyan ko simbak wala amyaswat wala siya aki ni na pianang gila ko bako ubod ba kang galabak sa ikana lang italakan wallahu ta'ala yun man natigin niya Rasulullah ka amama apyalaguyan ko amya masalangan Tadi ko di sima na di kapag bayro seguna miyak tumipad na dasun niya mas kita silang di pangamuga. Na purulan na ako niyan na sabab at tigil sa miya pikilang nabubod ni siya kaya nakaralangitan wallah. Na amay kamay na wallah sirbisyon ko nakaya ka mo ito na mirab siya ko kaya ka mo ito na langit wallah piya kailangan ko wallah ta'ala di ako sirbisyon. Kada ko di ka pwede ko na langit wallah. Nandun na tigil ni kang buling amin nandun na ba niyang pagotan na siyambiyangan niya purulan na ako niyan na piya kailangan mabuk wallah ta'ala di ako di belalo. Kau kung mapada ko kau lugu Allah. Tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benar ari. Tina suka mata niya na Rasulullah na benar. Na tiginan na tunay gida kau. Oh sudah ka ang tasya pa sa mga simbak wallah suguan wallah to ka masuk at wallah sirbisyo kanya. Elani man to. Agian ko takagya ka mo to nakma. Yang gulaw lang. Na so tufail daw sinar siya ba pan wallah kaya pakapag-islamin na taskilian sa kanyan imiyakataskil si ko Abdurrahman bin Sakhar aginan so Abi Hurairah radhiyallahu anhu anamburo na muhaddisin o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agimaw to. Na pagusyahin tanu agin kaya pantag si ko katubat. Pantag saging kaya katubat. Na si ko kapagusyahin tanu saging kaya pantag ko katubat. Na magali ako si ko nga una ang mga tao umasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umiyakang gulaw sa malay kasala, malay dusya. Naging kaya dusya, amiyang gulawlan yan na compare tano, si ko dusya tano pa ma. Anday malara ka tano yung dusya, ugiyan kaya kaya kamuto na kwa. Mi aloy. Anday nga na niyan. Nga na niya, tiyari maakan so karibatanakan, na ikadua na kaya kamuto na, gulaw ka kan. Pag ilay nakakwallahu ta'ala gulaw ka. Ini sangko pa kan sa sangko papisan. Na ikatalaw na inipuli akan sa inipromisan sa diya kan din bubalinganan na miyatang kadarin nila ang kau Allah subhanahu wa ta'ala at ibu minad zambi kaman la zambala so tawa kaya kamauto na tubat si ko kasalayan na dusya niya na did na ba niyan dusya ay kay ibaratan aging kaya kamauto na di tanong kapanambayan o mabubasa alungan sa makalima na lagid usati man alawasay magagande si isang kutapay tao turugan ka o man mapita na tribukaw uli na pigo ko sa makalima pakaisyo si isagin ko takatataro to pangka kung man mapita na makalima ka mga pigo makanaw ka na pigo ka mautualo ka na pigo ka magabi na pigo ka sumudi palo ka na pigo ka pakatulog ka na nagalambo ano di ka may tubo bagi na tingin na
Ay tubo, nalagi na ng sutaw, wasi siya pa niyan sa 5 wakto. O man mo mas wakto na sembeng, ada di mambu kalam dusam ka may tubo. O mo guys, wallah subhanahu wa ta'ala, balasan tanu wallah, ikalimutan wallah, sa di tanu kang galabukasi ko mga subuan yan. Sa kagya ka mo ito na, pagpangin tanu si wallah subhanahu wa ta'ala, ap kesumpatan tanu buya ko mga padauras. Wassalamualaikum jami'an warahmatullahi wabarakatuh.